everyone, welcome back sa aking channel at zabellefortes. And if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. Hello everyone, welcome back sa aking channel. Today's video, I'm gonna show you another makeup tutorial. I'm gonna show you another bridal look. Siguro yung last na upload ko ng bridal look 3 years ago, parang ganun. And I hope na magustuhan nyo ang video gagawin ko ngayon para sa inyo. Let's start and samahan nyo ako till the end of the video. I'm gonna put this one. Cica Rescue color adapting Naglagay na ako ng moisturizer. It's a corrector to your skin tone. I put a little amount of recovery cream on my face on top of my moisturizer. Whatever for it, on my background. Kasi mayroon pa rin ang background guys, so malamig na dito sa house ang full working. Malamig dito sa background ko. May panilagaw and pinag-iyawan because ongoing ang basket mo dito. So itong gagamitin ko guys, for our foundation, liquid foundation on Loreal, Infallible. So, tingnan natin kung maganda ang mix ng dalawang ito. So, ito-try ko siya sa akin. So, I use this one because it's a wedding look. So, mag-apply ng foundation na pang-matagal. Talagang kailangan para hindi na kailangan ng touching. So, you're gonna do na lang. So, blotting na lang ang kailangan. So, only for touching. Let's start now guys. Mas lighter ito. It looks an ivory shade. Dito ko muna ilalagay sa side na to. I'm gonna use a sponge. Just blend it well. Look, nag-match na siya sa aking neck. Sa kabila, hindi siya match. Minix ko lang siya with this Candid glow of Revlon just to make an experiment. Kung ano yung magiging performance niya, ayan. So, nagustuhan ko naman siya guys. Glow effect siya. So, I'm gonna finish the other side. So, nalagay ko na yung foundation. Revlon Nude Fix I used to lessen my fine lines under my eye. Para mabawasan yung fine lines under my eye. So, ayan. Lagyan na rin natin dito sa aking laugh line. Just make sure to blend it well so it looks seamless. Revlon Nude Fix Peel Plus Blur Concealer. Lagyan na rin natin dito para mag-pops up ang ating chin. Nichido to set my under eye. And then, lagyan na rin natin sa aking face para ma-set ang foundation. And then, brush the excess powder. Ayan, magkilay na tayo. Okay, outline muna natin siya guys. Up and down. So, ayan. And then, filled in. Maglalagay kayo rin more darker sa tail ng brow. And here, i-lighter nyo lang siya guys para it looks natural. Then, brush and blend. And if you have brow mascara, it's better. Apply it. Para ma-maintain ang hair ng brow, hindi siya titiwas, hindi siya pupunta kung saan. Mag-i-stay siya in one place. Marami mo mga sobrang
Candid ng ating eyebrow. Ayan. So, yung pakit na dadagdagan. Hindi pala naka-record yung ginagawa ko. So, ayan, tanggalin natin yung mga sobra sa gilid-gilid ng eyebrow. So, ayan, pag magdodrawing kayo, ito siya magsisimula. Then, hanggang doon sa dulo ng iyong mata. I'm done with my eyebrow. Brow Mascara. Ma-plain yung hair. Pero sa hair lang yan guys. Okay na? Huwag si skin. Just brush. Brush it on your brow hair. Let's proceed now sa eyeshadow. Eye primer. Make sure gagamit kayo ng eye primer para kumapit yung eye product and it will stay long on your eyelid. Lalagay muna ko ng base. Pag-set natin sa eye primer. Gagawin tayo ng Gagawin bridal makeup look. Natin ilalagay para magkaroon lang siya ng konting halo. Just blend it well, so para maganda siya tingnan. Nagalagay naman natin yung powder shade. Hindi lang siya ng maayos guys. Halfway lang siya. Ayan, shimmery shade. Lalagay natin dyan. Better use fingertips when applying shimmer shade para makapit siya. Ayan, maglagay tayo ng highlighter para ma-brighten naman siya. Yung excess eyeshadow sa brush, lagay natin dito sa lower lash line. I-blend lang ng maayos para maganda siya tingnan. Then wipe the excess or the fallout. Yan, maglagay tayo ng eyeliner sa waterline. Maglagay tayo ng highlighter dito sa brow bone. If you have a short nose, dito ka mag-start ng nose contour mo. And then going down, blend it well. Ayan, apply tayo dito ng highlighter. Lang siya guys to make your nose longer. I apply contour just to make my cheeks pops up. Take a look guys. See? Kita niyo siya? Oh, sa kabila hindi siya masyadong pops up. Look at that. Oh. Diba? Oh, ayan. Then apply under your jawline. And then upper forehead para hindi naman flat ang face nyo. Fashion 21 Peachy Blush.
shimmery blush siya, guys. So, may konting shimmer na siya. Okay, mag-apply na tayo dito ng highlights. And then dito, sa part na yan, to have a glowy face. Ayan. So, ayan, nude lipstick. Yung nude lipstick para sa nude. Lagay ko yung eyeliner na yung foundation. So, ayan, nakalimutan ko maglagay ng liquid eyeliner. Maglagay na rin tayo ng false lashes. Ayan. And then, contact lens. So, then, mascara. Nude wedding look. So, here's now my final look. And I hope na nagustuhan nyo ang ginawa kong bridal makeup look. It's up to you guys, but you can wear this look on your wedding. Red lipstick. Wedding look in red lipstick. Thank you so much for watching, and I hope na nakapag-subscribe na kayo. And kung hindi pa, please press the subscribe button and click the bell button so that you are updated with all my future videos. Thank you so much. Bye.